wiri ko na tamarang kako hape sini o fape mata o to quiero masahi de sayon ai o palo hinga where is your power tama e proforayo ngawo na pesalo kate mo maube ai malohi and you shall receive power when the Holy Spirit comes upon you and you don't have power, though. No power. Wake up! Mama! Ako sa family na umali niya ako dito. Pagkintongan ng family, kamutongan ng pasere, kamutongan ng kusina. Kamutongan ng family mo. Mama! Hindi ka sinangaraw tuwa. Kaya sa kanya ila, ay sa akin itane. Kaya sa kanya ila, hamas yasi. Kaya hamas mamelay. Kaya tayo mere. Monawa. Ile, ida. O kahapumasi su. Kaya kailangan tani. Kaya ay hame ito kamay. O tuwa sumalo kakay. Kaya lang sa ako mo po tamay. Kung hanga ito ay foro-foro akin hanga sa maak mo to. Kaya mo palo to ang ako ya. Kaya mo hanga maak mo to. Kau aku mari, kau aku tane, kau mau yang mau tahu ke tane moya, kau tu tak kau sias, aku marohi, kau sias, kau kena fefe, kau sias ia, aku mari mota ira, mota me. Kau mengingat yang berhok yang kau, kau jangan membayar di family Ramses, ke family Ramses, ke family Salome. Oh, who took me Papillon? Get out in my food. Get out. I am Kosiasi ko moro na malona. O na loto be mo inka. Na loto be mo kona. O na loto be mo istabaka. O na loto be mo feawak. O na loto be mo fire na yuni be o fandi ay eki. Wake up. Ay malona. Heto ya malona ya ke tangata masias. O folo ka ko malona ko na bare malon. Ka te no pa pero bare mali. O ka foto mai te foto. Te foto ni foto. Kita hangat tahi-tahi. Ay tayo maamay tayo ulit na may tatapo. Laga sa ufra. Kafamahin na may dapat sa Israel. Hafuha mo ito koto. Banda ya bege mate. Kung nag-ufa, hindi mo ito. Ufa, hindi mo ito. Tingin ka nung pawa mamanina ko. Iba sa Israel ko. Kagay. Kung matay ko lo ako. Fan na mo. Ang imong tuloy na mafababa, hinamay, ihokuma, ang kapakawi ikare, kamaunaw namin, ang mawafama, hinamay imong no, payo mo mamahay na teaw, iho mo mamahay kumi mo mawafanga kehe, iho mo mamahay na teaw kumi mo toy mo mawuto kehe, o mo mamahay kumi na yaitori, o mo alu na teaw, na fatare hasidi, kenang alin mo to hasinin hatopu. But now, o ko fema moto, mau hoki to ami khabotu. Pero how
of picky get out. Cling to me, O my nation of Jerusalem, of Israel. Don't have it,